na mas mababa pa. So kapag ka po kayo ay nagturok ng baboy, mga kaibigan, magandang hapon po. Ako po ay nakabili ng biik. Ay ang tingin ko hindi pa kondisyon. Kasi 5 araw na po sila dito sa akin ay nagtatai pa. Tuturo ko po sa inyo yung sikreto kung paano po i-kondisyon ang isang biik. Sa loob po ng 10 taon na aking pagbababoy, ito po yung aking ginagawa na pagkukondisyon. Kasi ito pong baboy ay yan po pagka 30 days at iwinalay. So mababaguhan yan sa pagkain. Kinakailangan niya ng hindi mo bibiglain sa pagkain. So anong nangyayari diyan? Kapag ka po nabigla yung kain nila, doon po nangyayari na nagtatae. Kita nyo po yan, ito po yung binili ko na 5 days hanggang 5 days na nagtatae. Napansin ko, tuwing pagkakakain ay sirit ang puwit, hindi na gumaling. Halos lahat sila, pero binili ko po doon sa aking dating ginagawa. Doon po sa practice ko, tingnan nyo po yung dumi nila, oh. Antitigas. Kaya ganyan katitigas. Ilang buwan po ba kayo magbenta na, ilang araw po ba kayo magbenta ng biik? Ito pong aking video na ito ay para po doon sa mga backyard na nahihirapan po magkondisyon ng kanilang mga biik. Dito po kasi 45 days pagka anak saka po binebenta. 30 days po winawalay na po yan. Tapos kukondisyon ng 2 weeks. Doon po sa 2 weeks na yon, marami po tayong na-encounter na nagtatae. Hindi naman malansa ang kanilang tae, kaya lang ay talagang sirit, tubig at saka dumi magkasama. So, yun po ang kinakailangan natin na maiwasan. Pag dumating na ang buyer sa loob ng 2 weeks kondisyon, kinakailangan maganda na ang kondisyon ng iyong baboy. So, kinakailangan halos parang kambing ang dumi nila. Ang naging rason po kasi ng pagtatae na gano'n ng baboy ay overfeed, na magkakaroon po ng overfeeding. So doon po sa overfeeding na ayon, kapag ka po laging nagdudumi, nagtatay ang baboy, yun pong ating baboy, mamamayat ng mamamayat, liliit sa halip na sa palaki. Pagdating na yung time na ibebenta mo na ang mga biik mo, pangit ang kondisyon, baka nagtatay, hindi pa kukunin. So ang ginagawa po natin ay iwasan po natin yung overfeed. Paano po ba natin maiwasan yung overfeed? Katulad po ng sinabi ko sa inyo, ito pong aking practice ay ito po ay ina-apply ko dito sa aking babuyan. Noong ako po ay may babuyan pa na malaki po. Nasamsam lamang po dahil sa ASF. Kaya napalitan ko ng pugo. So kapag ka ganito po, makita po natin kapag ka ang baboy mo ay pinakain mo, ano po ba ang practice nyo ng paglalagay? Siguro yung pong kinasanayan natin, naglalagay po tayo dito ng pakain. Mga kaibigan, ang video po na ito ay napakain ko na po kasi hindi ko na po maipapakita sa inyo kung paano ko po lagyan ng painom at ng pakain. Kasi magkakadoble po ang kain nila, ay pag nagkadoble ay makasumirit. Kinakailangan control lamang po ang pagpapakain dito sa ating mga baboy. Control ang pagpapakain at control ang pagpapainom. Hindi po kinakailangan na may bigyan ng painom. Ang ginagawa ko po na sinasabi ko po sa inyo, una, kinakailangan, dati po kasi ang ating ginagawa, pakain, tapos doon sa isang lagayan doon may tubig. So, doon po karamihan nagtatae. Karamihan, pagkapakain natin, o di kaya, pagkapaglagay po natin ng pakain, saka naman po natin lalagyan ng painom. So, kung makita nyo, yan po ay naghihingian pa, pero yan po ay nakakain na. Ganyan po ang baboy. So, tutuloy ko po yung aking sinasabi na ang kinasanayan po natin, kapag nakapagpakain tayo, saka tayo magpapainom. Ang mangyayari diyan, mabubusog, bundat na bundat ang laki ng tiyan ng baboy. Kasi kakain niya ng marami. Tapos kapag kakain ng marami, iinom din niya ng marami. Ano ang nagiging resulta? Kahit po sa tao, kapag tayo kumain ng busog na busog, talagang punta tayo sa CR. Ganun din po yan.
Kapag ka po yan ay kumain ng madami at uminom pagkatapos, asahan nyo po, sirit po ang puwit niyan. O, may na-experience po ba kayong ganan? So, madali lamang po ang gamot diyan. Baliktarin po natin ating gagawain. Ang gawain po natin, para po hindi makarami ng kain, para hindi po ma-overfeed. Una, nilalagyan po natin ng tubig muna. Muna natin ng tubig. Kontrolin nyo lamang po yung tubig. Yung sa tingin nyo, mga 1 tabo lamang na tubig. Dito po sa 5 baboy. Yan, 1 tabo lang. Hindi ko lang po dinamihan ngayon kasi binigyan ko lang ng kaunti, pinakita ko lang. Kasi kumain na po yan at uminom eh. Kita nyo po ngayon, napakagaganda na oh. Kondisyon na. 10 araw na po to sa akin ngayon. Yung 5 araw, pinag-kondisyon ko. Kaya ngayon po ganan. Una, tubig po muna ang ilalagay natin. Ano po? Yan. Tapos kapag ka sila ay iinom sila kasi mga uhaw. Nakainom na sila, tanggal na ang kanilang uhaw. Ngayon, ang susunod naman, bibigyan po ng pakain. Bigyan mo din lang muna ng kaunting pakain. Huwag mo rin dadamihan. Bigyan muna natin dito. Kasi nabigyan ko na po ito kanina. Yan, pakikita ko lang po sa inyo. Bigyan mo lamang po ng 1 takal na pagkain. Yung sa tingin mo ay hindi po sila masyadong mabubusog. Kasi alam niyo po, pagka nakainom yan, di malaki na po ang tiyan. Pagka po yan, binigyan nyo ng pakain, kaunti na lang po ang makakain niyan. So, ibig sabihin, hindi po sila ma-overfeed. Kasi kapag po sila na-overfeed, hindi pa po kondisyon yung kanilang bituka sa solid food. So, dahan-dahan pa lang po nag-a-adjust yan. Kaya kinakailangan hindi po madami agad ang feeds. So, uunahin po natin muna ay paglalagay ng tubig. Tapos, kaunting tubig. Halimbawa, sa 5 yan, bigyan mo lang ng 1 tabo na tubig. Tapos bigyan mo din po ng 1 takal. Pagkatapos na yan nakainom, di malalaki ng tiyan. Saka mo lagyan ng kaunting feeds. So ibig sabihin, busog na po ang ramdam nila. Busog na ang ramdam nila pero hindi po naapektuhan yung kanilang bituka, hindi po naapektuhan yung kanilang mga panunaw. So sa ganung pamamaraan, kakaunti lang ang nakain nilang feeds kasi ang ramdam nila busog na. Ano po? So oo nga, dahil sasabihin po ng iba, ay mahina naman lumaki ang baboy mo pagka ganon kasi puro tubig, walang feeds. Sa time po ng pagkukondisyon, sadyang kinakailangan po, control lamang natin. Opo nga, medyo mahina-hina pong lumaki dahil kinokontrol natin ang pagkain. Pero kapag pinapakain natin ng madami, lalo na pong magdodoble-doble gastos tayo kasi nabibigyan na natin yung feeds na madami, itinatai lang. Tapos, ang mga baboy namamayat pa. So, hindi po gaganda ang kondisyon. Kapag ka po sa pamamaraan na ito, inuna po natin ang tubig. Tapos, saka po ang feeds. Ramdam po nila busog na. So, asahan nyo po na hindi mawawala po yung sinasabi natin na pagtatae. Makikita po natin na gayang katitigas. Yan, ganyang katitigas. So, ngayon, 10 araw na, bali 5 araw na ikinondisyon ko, kita nyo po ang gaganda na. At pagka po gantong kita natin na kondisyon na, kulang na ang kanilang pakain, kulang na ang tubig nila, dahan-dahan lang po natin dadagdagan. Pag kita natin na kondisyon na, dagdagan natin na kaunti pa ang painom. Tapos ang pakain. So pagka hindi pa, kita mo na hindi na uli nagtatae, ibig sabihin, okay na yung kanyang panunaw. Ibig sabihin kaya na ng kanyang bituka, ng kanyang tiyan, yung nakakain at nagkukulang na. Dahan-dahan po natin dadagdagan yung painom at ang feeds nila. So doon na po papasok yung gusto nyong takal para sa kanila. Pero pagkakita nyo po na na medyo nalambot uli, bawas po uli kayo sa tubig. Ganun lamang po yon. Basta ang karamihan po nangyayari dito, kapag sa time ng kondisyon hanggang 45 days ay talagang yun po ay na-overfeed. Hindi po lahat ng pagtatae ay kinakailangan ginagamot ng gamot. Pero advice ko lang po sa inyo na bago po kayo maggamot ng baboy, tingnan nyo po muna, obserbahan nyo muna kung bakit nagtae. Kung ano po ba yung naging dahilan ng pagtatae. Kapag malansa ang amoy, nagtatae nga talaga po yun, bakterya po yun. Pero pagka po mga hindi mga malalansa at kita nyo naman na sirit ang puwet, overfeed lamang po yon. Dapat maging mapanuri tayo.
Isang tip ko lamang po sa inyo, bago po tayo magturok ng mga gamot na matataas na klase ng gamot, huwag po muna tayong gumamit ng injectable. Una, gamit muna po tayo ng mga herbal, katulad po ng mga pwede po mga bayabas, pwede pong duhat, pwede po na ano ba yun tawag doon, kay nito. Yan, mga dahon po na yun. Ikumpay nyo lamang po at ilagay nyo diyan. Or di kaya, magpakulo kayo ng dahon ng bayabas, tapos kapag pinainom nyo, syempre, ito po yung uhaw na uhaw. Ang pinaglagaan po niyo, pinagpakuluan ng bayabas, yun po ang inyong ipainom sa kanila. Iinumin po yung kahit mapakla. So, asahan nyo, tigas po ang tae niyan. Asahan nyo, siguro 100% titigas ang tae niyan. Ganon. At pangalawa, kung hindi po makakuha ng mga herbal, mga dahon-dahon lamang, ang isusunod nyo pong gamot ay oral. Oral po. Huwag mo nang injectable. Ganito. Halimbawa, marami po tayong oral na po pwedeng ibigay. Madami po tayong pwedeng ibigay. Yan, timplahin lamang po natin. Hindi ko po pinopromote ang gamot na to. So, ito po. Marami po tayong pwede na ibigay. Basta oral muna po ang ibigay nyo. Kapag po hindi nakuha ng oral at lahat po ay nagawa nyo na, doon na po papasok na kinakailangan. Doon po natin pa-injikan kung hindi po tayo marunong. Doon po sa marunong mag-inject. Doon po sa marunong mag-inject. At huwag po yung matataas na klase ng gamot. Unahin din po muna natin sa mahinang klase ng gamot ang i-inject natin. Kasi kapag po na-injikan po natin ng malakas na gamot yan, tapos may bakterya na nakasurvive, doon po yun magpapalakas. May immune na po doon sa ano na ayon, ang tawag dito, ang bakterya doon sa gamot na ayon at nakasurvive pa siya, hindi na po yan kayang patayin ng gamot na mas mababa pa. So kapag po kayo ay nagturok ng baboy na nagturok kahit ano pong unahin nyo muna po sa mababang klase ng gamot bago po yung pataas ng pataas, kasi may mga klase-klase din po ang gamot. Merong matindi ang tama, meron naman pong mild laang. Doon na muna po tayo sa hindi po matindi ang tama, doon sa mild lang, para kung gumaling ay mas mabuti po kung gumaling. Pero kung hindi gumaling, may chance pa tayo na magpalit ng ibang gamot, kasi minsan ayaw tumalab sa gamot na yon, pwede pa tayong magbigay ng ibang gamot. At yan lamang po ang aking maibibigay na tips sa inyo patungkol po sa pagkukondisyon ng baboy. Ako po ay hindi veterinaryo. Ang akin pong ibinabahagi ay patungkol lamang sa aking karanasan doon po sa aking pagbababoy sa loob ng 10 taon. At ayun naman pong aking isinashare na ayon ay talagang ayun po ang aking kinasanayan po dito sa aking babuyan.